gagawin mo, hindi kakananan ka, tapos therefore, buburat ka lang, may tapos. Yung kailalim na rin? So kung diniretso mo yung Del Rosario, di ba meron ka? Tawilin mo. Tapos pag bumaba ka, may parang harang. Alam mo yung parang signage. Nakanan ka. Malapit lang siya sa tukol. Lalaro. Ay, sila like ka pala. Edit mo na lang, no? Reaching, gusto ko. Sabi mo. Gusto ko sa soda. Sarap.
Nice one! Go in! Nice one! What the hell? Search na ako palimot eh. Dang! Gagawin natin. Mamaya. Ang init ng laban na yun ah. Nice one.